De La Salle College of St. Benilde student Julio Cesar Servando could have been a successful hotelier or chef someday, but all his dreams fell apart when he died last week due to an alleged hazing activity. Hazing is defined by law as a prerequisite for admission into membership in a fraternity, sorority, or organization by placing the recruit neophyte or applicant in some embarrassing or humiliating situation or subjecting him to physical or psychological suffering or injury. They said the anti-hazing law does not stop the violence but only regulates it. Under the law, before an initiation takes place, the organization must secure a written notice from the school authorities. An undertaking that no physical violence must be employed by anybody during the initiation rites is also required. In addition, two school representatives must be present in the initiation. Julia Cervando is just the latest entry in the statistics of people killed in trying to enter a brotherhood. In 1991, Lenny Villa died from cardiac arrest after initiation rites in Ateneo de Manila. In 2007, Public administration student Chris Mendes was allegedly killed by members of the Sigma Rho fraternity in the University of the Philippines, Diliman. Meanwhile, in 2012, two law students of San Beda College died also from suspected hazing rights. They were Marvin Reglos and Mark Andre Marcos violence uh, in any form in any way while organizations like fraternities and sororities have become integral part of college life due to their significant contributions people left behind by those who died in hazing still call for a stricter regulation of these groups for the immediate review or repeal of the anti-hazing law or the total ban of fraternities and sororities in schools and communities Welcome to Opposing Views, a hard, straightforward discussion of today's most pressing issues. According to stories, the very first fraternity in the Philippines was the Katipunan, short for Katatastaasang Kagalanggalangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan, which aimed to gain independence from Spain through revolution. Now, through decades, we've seen these fraternities and sororities take part in many social civic activities. They also actively support their schools. But on the other hand, they are not innocent in some incidents of hazing and rumbles, claiming numerous lives now. Now, question for tonight. Should schools and communities impose a total ban of fraternities and sororities? Good evening, I'm Rod De Pomoceno, and this is Opposing Views. Alright, joining us in our discussion is the chairman of the VACC or the Volunteers Against Crime and Corruption, Martin Dino. Martin, good evening again. Welcome. Uh, good evening. At uh, ito, nandito naman tayo para sa ating uh, uh, issue ngayon na kung saan talagang uh, ito na naman, pagkamay na matay, press na press na naman itong mga hising. And uh, we hope na talagang matigil na ito at maparusahan talaga yung mga sangkot dito. At ngayon, hinihiling namin na pati mga elders, o namumuno nitong uh, uh, fraternity na to ay maparasahan. Okay. all right, uh, on the opposing side is the National Capital Region Director of the Alpha Phi Omega Fraternity, Edgardo Delmo. Edgardo, good evening. I'll call you Boyet. Good Boyet, evening. thank you. Yeah. Uh, so, the big question natin, no? uh, should uh, there be a total ban of fraternities and sororities, what is your take? In okay. 30 be seconds. Uh, before I answer that, I'd like to uh, say something that we agree na We, we from the Alpha Phi Omega likewise condemn violence. Okay. But in the issue of banning the fraternity and sorority inside the campuses and of colleges and university, we beg to disagree with that. Mm -hmm. For a simple reason that in, uh, in rather banning the fraternity and sorority in the campuses, we should recognize them so that we can monitor and regulate the activities of those paternities so mm. this, hap this uh, hazing could be uh, what we call uh, medyo ma babantayan natin at hindi mangyayari. all right okay so just uh, just to lay the ground rules in the way no? Kasi I, I think there's a general consensus that everyone is against violence and, and to violence uh, uh, hazing in, in the form of uh, physical violence I think we can all agree with that no? so just so we're clear on the, on the question. Uh, the question is, uh, should we totally ban fraternities and sororities? No, so yun yung uh, point uh, point na taktel natin. So I'll, I'll throw the first question to you, uh, Martin. No, um, uh, in your mind, are, fr are fraternities and uh, sororities essential uh, in, in relevant groups in society? Kailangan bang mag-exist yun? Uh, uh, alam mo, uh, talagang uh, nung una, napakaganda ng uh, uh Magiging ehemple nito sa ating mga mag-aaral, unang-una, uh, pinag-uusapan dito yung tinatawag na academic excellence kung saan nagtutulong-tulong itong mga estudyante para doon sa kanilang pag-aaral. Uh, Pangalawa siguro dito, most especially yung mga estudyante galing ng probinsya na sila'y malalayo sa kanilang pamilya, ay eh, meron silang second family, lalo-lalo uh, na sa kanilang universities at makakatulong sa kanila most especially minsan pati financial problem nila mm -hmm. ay matutulungan. Mm -hmm. Kaya nga dito nagkakaroon ng ano eh nagkakaroon ng kompetisyon kung sino yung pinakamataas grades mm -hmm. dahil doon sa uh, tulungan yun. and uh, of course pati sa sports. Mm -hmm. Kaya lang nung habang tumatagal 'yan ay talagang nagkaproblema na uh, pagdating dito sa physical contact sa hazing. Ako nga yung ating kasama dito natutuwa ako no dahil uh, ako natatandaan ko mayroon akong nakasama sa isang forum na kung saan talagang uh, pinanindigan ng ano ng uh, Alpha Pi Omega natitigilan na nilang hazing. pero before that may nangyari kasi sa na hazing dito sa Makati University kung saan si Carl uh, Intian ay uh, napatay ito uh, ang suspect dito is uh, from uh, 15 to 20 na ng mga estudyante uh, na member ng uh, allegedly yung Alpha P Omega na pero yun na nga Uh, nanindigan ang pamunuan ng uh, Alpha Pi Omega na wala nang susunod na uh, ganito na mababalita na may, may namatay na pumasok sa Alpha Pi Omega. At uh, doon nga, uh, yung aming mga suhestyon na bakit kailangan yung saktan, di ba? Baka naman pwedeng pagtanimin nyo yan ng dalawang daang puno. Pagkatapos, yung puno na yan, tatakan nyo ng inyong organisasyon. Mm -hmm. o kaya yung uh, ano, Pasig River. Pero bagay, uh, may, may question, no? Do you think, though, that yung mga fraternities and sororities, fundamental and relevant pa sila? Yes, oh. Kaya nga sabi ko nga, no, uh, malaking tulong ito, most especially, kung yung sa totoo nilang uh, uh, idea y yung na talagang... Philo yung philosophy nila. Philosophy nila, okay? na academic excellence at saka yung brotherhood, lalong-lalo na pagdating sa financial mm -hmm. o kaya dun sa Uh, uh, yung, yung pamamalagi ng isang bata na malayo sa kanilang uh, mm. uh, pamilya. About, I'll, I'll, I, I'm, sure, I'm assuming that your answer to this is uh, an affirmative, di ba? That, that, they are still relevant and, uh, of course, im important. But maybe if, just for our televiewers, no, para ma-prepare natin sila sa ating debate, maybe you can expound on what uh, uh Martin said regarding uh, the <laughs> benefits or the positives uh, sa fraternities and sororities? Sa totoo lang, yung mga bilanggit na kanina ni Kasama Martin, eh mga, hanggang ngayon, yung po po ang mga nangyayari sa mga fraternity. Yung pagtulong sa pag-aaral, yung uh, academic excellence, yung uh, pagtulong sa financial sa mga kapatid, pagtulong sa kung ano nung pagtulong na ginagawa. Ang, uh, sa amin sa APO kasi, we have three guiding principles which is leadership, friendship, service. Mm -hmm. We train our members to become a leader hmm. and to be a friend to all and hmm. likewise to be of service not only to the uh, to the school but the community hmm. and to the country in general okay so hmm. so in in at least in your experience how did it how did it help you for example for example in my case nung uh, when i entered alpha pi omega I, actually i undergone hazing hmm. nagdaan po ako dyan. nahirapan po ako at yung mga dinanas po ng mga dati nating kasamahan at dinanas ko rin po ang, uh, ang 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 akin pong naano tumatag po ang akin pagkatao. Mm. Uh, medyo dumakas po ang loob. Mm -hmm. Lahat po ay aking uh, may konting problema na overcome ko po lahat. Mm. Does it really help you let's say in school? Talagang bang nakakatulong yan sa academic performance of of let's say of nung panahon namin of a nung panahon namin, yes. Totally. This time I answer the same thing, yes. For example, we have sa organization kasi namin, meron kaming tinatawag na Uh, competition within, um, among ourselves, mm -hmm. uh, uh, regarding academics. Mm -hmm. So, yung pataasan ng grades. Kung mataas ng grades mo, okay, scholar ka. Mm -hmm. Meron kami, kinukuha din namin kasi mga scholars, yung mga mm -hmm. members namin, nag-sponsor din, yung mga ibang members din namin. Ah, uh, I see. Okay. Alright. I think, uh, like like I mentioned at the very beginning, no? I don't think there's any question with regard to uh, yung violence, no? Yes. Yung physical violence as uh, hazing. But, Let's let's uh, I'd like to discuss though yung yung I guess it's more of degree eh. yung degree and the manner of the hazing. Now in your in your uh uh own opinion no uh, boyet should there be at all uh, even an any aspect in the hazing should there be any kind of physical aspect to it? Uh uh, pas, uh sasagutin kita na direchahan. Ang uh, physical aspect kasi hindi talaga yung pagsakit sa tao, hindi yan uh, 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 sabi, ano? Hindi yan nakapagpadahilan para malaman kung ikaw ay magiging active at magiging loyal sa iyong organisasyon. Okay. Pero, yung konting hirap na mararanasan mo sa pagpasok hmm. ay malaking bagay para tumibay ang loob. para tumibay okay. ang iyong loob. And in, in your mind, does that solidify brotherhood just because I went through the same hirap as this guy. Let's say, kami si ni Martin, parehong hirap din natin then I can call him my brother. I'm just asking this question because that's, that's a lot of, th th these are the questions being asked in social media. No? I, I, posted this on Facebook and Twitter and these are the questions. Kailangan ba? Tatawagin ko bang brother yan just because dinanas namin the same physical hirap? Ang, sa fraternity sa namin ngayon, ang sinasabi namin, mas gusto namin magkaroon ng kapatid na hindi baldado. Okay. Kaya hindi namin pinayayaan. Uh, nagkaroon kami ng bagong programa na standardize namin. Kung anong ginawa, dinadanas ng mga, ng mga members namin sa Mindanao na magpasok, yun din ang dadanasin ng okay. taga-Manila. So, standard. siya. Now, Ma Martin, in your, in your opinion, do you think there should be any aspect of physical punishment in any hazing? First of all, sa hazing, no? Uh, ano yung tingin mo acceptable or not acceptable? Uh, kamukha niyan, meron na tayong batas eh. Kung talagang kayo, eh gusto nyo talaga na mag-exist yung uh, fraternity sa isang eskwelahan, eh di sundin nyo na kung, kung uh, meron manghising, hising, dapat meron dalawang uh, school official nakasama dyan. Eh ang, anong nangyari dito sa mga kasong natulungan namin? Under the influence of liquor, pagkatapos under the influence of drugs. Eh hindi niyo pa nga nabanggit kanina eh so, patago at, uh, patago, nila. patago yung, nila. Yung case na to, uh, patago nilang ginagawa mm. at uh, ba bakit ganun eh, Kamukha niyan sa UP? Eh nakita ko may mga opisina pa nga yung fraternity. Meron pa silang kanya-kanya. And yet, nangyari kay, what happened to uh, ano to uh, Chris, no? Uh, tapos uh, yun, biro mo. Uh, yung tigasayan pag na dinala pa doon sa bahay nung doktor, yung doktor, dinala sa veterans hospital, tapos namatay din yung bata. No? At saka, dapat siguro tignan natin yung mga recidivist na fraternity na pagka yung halimbawa, eh, nakikita natin na, uh, alam nyo ba, na itong key Julius uh, Servando, eh, mas may nauna dyan. Uh, kung natatandaan nyo, si uh, Vincent Sirio, ito ay isang PMI student na pinugutan ng ulo dito sa ano mm. sa uh, Dario Re na Dario Creek na kung saan yung ding uh, nakapatay ngayon ito yung uh, uh, tao gama P mm. na uh, pero ito na po lahat yung mga okay. uh, gumawa dito at nakulong sila ng habang okay. buhay. Okay, thank you Martin. No, uh, uh, Sorry to uh, cut you short. We'll be right back after a short break. Meanwhile, you can react online via Facebook at facebook.com slash solar opposing views or tweet your comments at opposing underscore views. Use the hashtag OVFratBank. Stay tuned. We'll be back. Welcome back. You're still watching opposing views on the Solar News Channel. We have with us Chairman of the VACC, Martin Dino, and the NCR Director of the Alpha Phi Omega Fraternity, Edgardo Delma. Our debate question for tonight: Should schools and communities impose a total ban of fraternities and sororities? Now, uh, just before uh, we left, now, of course, we were talking about you know, kind of the degree of of hazing. it's just the definition, you know. But uh, before that, I'll, I'll ask this question uh, to you, Martin, first, all, and I'll, ask, I'll allow you to, uh, uh, to, to comment on uh, Martin's uh, uh, comment, uh, answer to this question. Do you believe, uh, Martin, that there is, that it's a standard uh, that some, some sort of coercion uh, in, uh, is happening in the recruitment of in fraternities and sororities? Do you think that standard, neon? Yes. And, uh, and, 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 that for, and for that reason, we, we really have to think about uh, whether we totally ban fraternities and sororities. Actually, yung batas ng hazing, binigyan sila ng, ng, ano eh, ng uh, pagkakataon na uh, kasi inacknowledge ng gobyerno na kailangan uh, pwede yung hazing. Kaya lang, kaya nga ito pinatatanggal na namin ngayon eh. Dapat talagang wala Ta ng physical, okay. physical contact. Oo, wala ng physical contact. Ayan, kamukha ng Apo. Meron silang ngayon programa kung saan pwede kang pumasok na, I don't know ha. Hmm. Uh, ang pagkakaalam ko, bibigyan sila na talagang uh, Uh, pahirap para pumasok doon pero productive mm -hmm. kaya ito ito dapat siguro ang pag aralan natin at saka isa pa kamukha niyan, pagka naman ang fraternity kung pwede yung mga school based mm -hmm. kasi mayroong community, community based pag eh. oh. may community base iba na eh hindi oh. nakontrolado ng, uh, ng ng mga pamunuan ng ano eh ng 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 no uh, ah. yung, yung mismo fraternity ah okay kasi nila oh, kontrolado yon yeah. at ah uh, Uh, isa dito nga ay itong uh, ano tong uh, tawagama. At uh, isa pa dito sana, reviewin din naman ng ating pamahalaan sino itong paulit-ulit na lang na mga fraternity na ginagawa ito. Nakita nyo naman na uh, at saka ang malungkot nga dito, hanggang ngayon, marami pa pong biktima ng hazing na wala pang uh, hindi pa natutuloy yung kaso. Lalong-lalo mm -hmm. lalo na pagka big time mm -hmm. yung mga uh, involved dito na mga frat member yeah. na nanakit. Okay. Now, Boyat, do you think uh, part of the culture na yan, yung, do you believe, uh, first of all, that there is some, some sort of coercion that happens whenever you're recruiting, whether it's your frat or some other frat or sorority? Do you think the may coercion is involved? Uh, or it's part of, you still feel it's a free, it's a free uh, choice on the part of the neophyte? Or sa popular? amin kasi, sa grupo namin, hanggat maari, kapag ang nire-recruit lang namin, yung mga gustong pumasok. Because meron kami yung tinatawag na orientation. Hmm. pagdating sa orientation, meron kami visual aid, meron kami yung audio-visual presentation, everything. Hmm. Dito, lahat ng gusto, EPPD eh, pe Lahat ng kumayaw, hindi namin uh, pinipilit. Sa sinasabi ni uh, kasama Martin na, na yung mga fraternity ay totally iban sa loob ng campuses, eh paano natin ibaban ang fraternity na hindi naman recognize? Mm -mm. Ibig sabihin, they don't they don't exist inside the campus. Mm -mm. Now, pwede nating iba yung nag-exist pero yung hindi nag-exist hindi natin pwede iban. Kasi kaya nga, kaya nga sila patago eh. Kaya nga, kaya okay. nga underground. Oh, underground. Kaya nga ang suggestion ko at ini uh, namin sa mga schools, i-recognize yung mga fraternities para ma-monitor, ma-regulate natin. Hmm. Na lahat ng activities nila sa loob ng campus alam ng school. Now, at na, tutuban nangyari yan. I mean the, the anti-hazing law provides uh, there's a, an article, a provision uh, that states that You have to ask for the permission to, if you're going to conduct initiation rites you're going to have to uh, ask mm -hmm. permission from the school. Yan pa yung nangyayari talaga sa Alpha uh, Omega. Sa Alpha Pi Omega doon sa mga kasi maraming especially yung mga religious school. Mm -hmm. Hindi nire-recognize ang frat eh. So maliwalag naman doon sa batas na or yung uh, higher ups ng organization. Mm -hmm. The school and authority or the higher ups. So for example sa UST ang UST, ang Alpha Phi Omega is recognized in the UST. Okay. So lahat ng activities nila diyan, sinusulat okay. natin sa mga pare. So for initiation. For initiation. Nangyayari talaga may umaten, two, may, may, two representatives may talaga doon. sa initiation. Ganun, may dumarating. Okay. Kasi so, ng school eh. They are the only Greek fraternity right now na recognized in school. So at, Alpha least, Alpha Omega. You can uh, speak on behalf of your, of your uh, fraternity. Okay, now, now, do you feel that uh, uh, the fraternities and sororities promote a culture of Well, I'd say, you know, violence and, and hierarchy, you know, uh, through initiation, right? Kasi parang I'm nauna ako siyo, I'm a senior ko, I'm the boss. Uh, I will, I will do this to you. I will punish you, whether psychologically or through humiliation or through physical uh, testing, okay? Sabi natin testing. Uh, do you think that kinukultivate cultivate yung parang violence uh, in, in, in relation to hierarchy, no? Parang mas senior ako and mas inferior ka, neophyte ka mas boss ako. Do you think that that's the kind of culture that it's it's cultivating? Somehow, yes, sa other fraternities. Because mm -hmm. before, somehow sa amin, ganun din. Mm -hmm. Pero we have already changed that. Mm -hmm. That culture. Mm -hmm. Napalitan na namin, and we go with, we, we actually we follow the law. Kaya ang pangako nga namin ng BP, hindi na namin siya papahiya. Mm -hmm. uh, okay. So, hanggat mm -hmm. maari, hindi namin siya mapapahiya. In, Ina-apply na, inimplement implement namin yung programa namin na, hindi na talaga pwede yung violence inside our fraternity. So, Martin, ang tingin mo ba, you know, perhaps frats and sororities, sororities can exist. Pero, um, you think it, pwede mong palitan yung culture in the same way that uh, APO has changed uh, its culture? You think kaya pa mong palitan yan? Alam mo, kung nagawa ng APO, bakit hindi pwede gawin ng uh, hmm. ibang fraternity? Kaya nga, sabi ko sa inyo, uh, meron ng uh, prior to do, dun sa pagkamatay po ni Carl Intian, na kung saan talagang na uh, nakaharap, may nakaharap din ako na uh, uh, official ng APO na kung saan, yun na nga, talagang ito total ban nila yung uh, hazing. Uh, so up to this date, wala pa naman kaming na uh, babalitaan tungkol dyan. Kaya siguro, tignan, kami hindi naman, uh, yung, yung, total ban, every time na lang na may mamamatay talagang yan ang uh, namin. Pero sabi ko nga, merong magagandang fraternities din. Nakamukha niyan, eh tinatanggap ng eskwelahan. Kaya lang, sabi ko nga, ano pa bang problema? Eh binigyan na kayo ng batas dito sa anti-hazing law na kung saan, parang sinasabi ng uh, batas eh, pwede. Tapos may regulasyon, sundin nyo lang. Mm -hmm. oh Yun ang, yun ang uh, uh, esensya dito. Kaya, kaya lang, alam nyo ang pinakamasakit dito? Pagdating ng merong namatay, na neophytes, kami mismo sa BACC, yung pagtulong namin sa kaso, talagang dito umaandar yung kanilang uh, uh, fraternity na kung saan ang tataas ng pwesto sa gobyerno. May senador, may congressman na pinake-keelaman yung kaso yeah, yun, na yun, kung yun, saan yun, hindi na makukuha uh, ng biktima yung justicia. Yung uh, next question ko, eh, do you think that uh, justice has been elusive for a lot of victims? Yes. Because of the very essence nga nitong brotherhood na, na parang, ah, brother ko is in trouble, may uh, aku akusado siya, proprotectohin ko yan. Totoo. Ganun, ganun ba yan? Ganun ba yan. Totoo yun. Uh, pagkatapos mo sa hazing, banata na sa eskwelahan eh. Kamukha nang nangyari kay Denden Reyes. Ito, uh, member to ng Alpha P Royal, tapos yung, yung nakapatay sa kanya ay member ng Sigma Rosa UP. Hmm. Ganyan din ang nangyari kay Venturina. Hmm na kung saan pinatay din to sa UP. Mm. Ito rumble, mm. no? Atraso ganyan. Tapos uh, ang masakit nga dito, nawawala na ngayon yung uh, justice. Kung baga, maliman o tama ang ginawa niyan, puproteksyonan ng ni, fraternity. Uh, At maglalaban-laban sila. Oh. Uh, Padamihan uh, sila. Kasi yung, uh, during the time ni Denden Reyes, nandun sa kabila si uh, DILG Secretary Barbers, tapos sa kabila naman, yung grupo naman ng mga senador. Mm -hmm. yun nga, well, uh, in relation to that, no? boy uh, Boyt, I'm gonna ask, minsan, ang kuna question ng people who are, who are not into frats, no? um, yun na nangyari, nag nagkakaroon ng blind loyalty to your quote-unquote brother, di ba? Nangyari, ah, nagka-problema ka with, an uh, with another frat man, mm -hmm. in another frat, di ba? Uh, sige, rumble na. And the kind of brotherhood na nangyari, parang uh, solid tayong brotherhood, pa natin yung other, other brothers magka, magkaka brothers in another frat parang ganun yung uh, impression no you can't help uh, you can't help it no? a lot of people think that because they hear about frat rumbles and of course they hear about this you you do you feel that uh, yun nga yung nangyayari ngayon yung parang nagkakaroon ng blind brotherhood yun nga kunyari kung one of your brothers na ako akusa, naging akusado siya sa isang case ng hazing and you'll protect him Uh, you'll protect that brother. Ganun ba yung nangyayari? Uh, is there a tendency for uh, that to happen? Ay yung sabi natin, blind brotherhood na binabanggit mo na kapag uh, may ginulo hmm. at sama-sama to hmm. gugulpihin. Sa ngayon kasi, maliwanag kasi yung tinuturo sa amin sa ano na kapag merong nag-harass uh, o nambully sa'yo hmm. asa, sa amin sa mga apo, simple lang ang aming gagawin pupunta po kami sa barangay, papablatter namin, pupunta po mm. kami sa student affairs, i-report po namin, at pupunta po kami sa police pagka yeah. talagang yung mga ano, ganun mm. po ang ginagawa na namin, at namin ngayon. At least that's what you're teaching sa mga orientation. Yeah. Sa orientation namin uh -huh. ngayon. Hindi pareho po dati, yung, if you're going to notice, yung warfront uh, war ay e very rampant mm. in all, yeah. especially sa U-Belt. Yeah. At mm -hmm. honestly, and admit, admittedly, na ang Apo ay kasama doon na involved. At nasasama sa mga frat wars. Na, nasasama oh. sa frat wars. Pero nowadays, hindi na po. Hmm. At, at ang ano nga po ngayon, ang gat maari, kasi uh, ang, uh, sa pamunuan ko as regional director, ang gat maari sinasabi ko, huwag po tayong pumasok sa gulo. Okay. Sa, sa, membership po namin. Now, do you think, that, Martin, this is more of uh, degree and manner lang? Yung, for example, uh, yun nga, when you get, enter into club, uh, kaya anong club pa yan? Eh? Minsan may parang what you call initiation rights, di ba? Uh, e ewan ko lang kung meron silang initiation rights sa Botany Club or the Photography Club. No? Ewan ko, ewan di, parang hindi, parang hindi yata. Pero it seems it's more rampant sa mga fraternities and sororities. Uh, but di, anong, anong tingin mo doon? Sa initiation, yung pag Having initiation rights, for example, uh, I'll, and I'll give you a, a more concrete example. No? Uh, physical, when you say physical punishment, pwedeng gulping kita, tirayan kita, pwede rin naman na o kita sa ilalim ng araw for for one hour or let's say pa squat kita for 10 minutes or push-ups di ba y Yun ba against ka sa mga ganun Amang, that type, that kind of initiation or hazing sabi ko nga eh pagka yung uh, uh, ang uh, against kami yung may physical contact uh, kung yan ay eh, pa sabihin mo na uh, Meron certain na uh, ano 'yung katawan ng tao, kay mukha kung, kung gusto mong ibilad sa araw, hmm. eh bakit hindi mo pagtanimin para please, least hmm. nabilad may, na bilad may, na sa may, may araw? Meron pa productive siyang pa productive na ginagawa, oh. No? Oh. At siguro napakayabang ng fraternity pagdating ng araw na sinabi, "Oh, apo, nagtayo niyang puno na 'yan." Oh. Hmm. E, ibig sabihin, ito 'yung mga pwede mong alternative doon sa physical na ano, no, na pananakit sa katawan ng tao. So, at oh. sa sabi ko sa inyo, ang pinag-uusapan pa lang po natin ngayon ay fraternity sa college. Mm. Ang madaming kasong hinahawakan ng BACC ngayon, yun hong fraternity, fraternity na, sa, sa high college. school. Mm. Yun hong sa mga uh, uh, public, public high, high school, school na kung saan, yan. ang kadalasang uh, biktima dito ay ang mga estudyanteng batang babae. Uh, okay. To the point na nire-rape ito, gang oh. rape. Para oh. lang mapasok ka dyan, meron silang master, at siguro alam ito ng ating... Uh, kasama sa no, dahil nga uh, very active ang ating uh, uh, vice president, most especially nung, nung time na mayor siya dyan, na talagang mamomonitor mo mm. ngayon sa buong Metro Manila na sana ang ating eskwelahan, ilabas nyo din. Mm. Ang uh, impo natin tungkol dito sa mga right. mm. nangyayaring uh, uh, initiation rights sa yeah. high school yeah. level. Okay. So Martin, sorry to cut you short again. Huh? We'll, we can uh, expound on that uh, A short while. Uh, but be, uh, meantime, we need to take a short break. More on the issue of fraternity bans when we come back. You are watching Opposing Views. experience ko rin na maingganyo dyan. Pero um, mas gusto ko kasi yung bata na mas focus sa pag-aaral. Dapat lang ibant kasi marami nang namamatay. Kawawa naman yung mga bata nag-aaral. Ang paternity kasi nakakabuti din naman yan sa mga ano, kabataan. Eh. Nakaka, uh, Nakakagay ng confidence. But the point is, kapag pumasok na yung hazing, no, Ah, uh, yung, yung layunin nito ay nawawala na. Parang nakakasama lang siya eh, sa mga school. Parang pwede naman po mag-aral ng walang mga ganun. Ay, sa akin, eh, sa akin pwedeng hindi iban. Provided na hindi masyado yung, yung hazing nila. All right, welcome back. You're still watching Opposing Views on the Southern News Channel. I'm Rodney Pomoceno. Still with us, the chairman of the VACC, or the Volunteers Against Crime and Corruption, Mr. Martin Dino, and the National Capital Region director of the Alpha Phi Omega fraternity, Edgardo Boyet Delmon. Our question for tonight: Should schools and communities impose a total ban of fraternities and sororities? Now, Martin, um, uh, do you think that despite the loan, there have been there have been um, senseless senseless deaths pa rin re re resulting from hazing no um, in fact since the time of 1995 yung anti-hazing law marami pa rin. marami pa rin nag uh, nangyaring uh, hazing no why do you think this is happening why, despite the law being there do you think it's it's a poorly worded law uh, or do you think that uh, talagang kailangan niya ng teeth or or talagang hindi lang sinusundan siguro dapat talaga uh, i yung batas alisin na talaga yung uh, hazing kasi naglagay pa sila ng kulatilya na puede pwede, regulated eh. Oo. Pero kung yun, uh, eh sige, i-recognize natin lahat ng fraternity. Pero tanggalin nyo ang, ang, ang hazing. Physical mm. hazing. Mm -hmm. no? Uh, kasi sabi nga, pwede, madami kang paraan mm -hmm. uh, para patunayan na talagang uh, decidido mm -hmm. sila suma sumali suma sa fraternity. Kaya lang, yung physical contact, tandaan natin, hindi... Pag lalo na ang mga Uh, prat member ay under the influence of liquor at uh, saka drugs tapos meron pa diyan yung Which is usually the pinag-iinitan no? yung ano yung mm -hmm. neophytes eh talagang uh, uh, hindi matitigil itong uh, pagpatay dito sa mga uh, pumapasok sa fraternity na kawawa po magulang eh mm -hmm. sa totoo lang yeah. pinag-aral mo anak mo para mapursu niya yung dream niya pagkatapos sisirain lang nitong si Raulo na brat member na kung saan alam na alam na nilang lupay-payay na hindi na kaya. Tsaka kamukha nun, wala ba kayong utak na hindi nyo dinala sa ospital yung bata? Mm -hmm. So, minsan di hindi sila prepared, no? Hindi ba? Alright. Now, um, uh, Boyet, um, in your opinion, do you think, kasi yung law does state, it's an act regulating hazing, no? So, that means, impliedly, hazing is recognized. In your mind given given what's happened uh, to Julio and um, many other neophytes mm -hmm. do you think that uh, as suggested by Martin Iban talaga ang hazing or do you think that there should still be some form of hazing which by law is this described as a prerequisite for admission in a membership in a fraternity uh, through some embarrassing or <coughs> humiliating situation or subjecting him to physical or psychological suffering do you, do you think that there should still be some sort of hazing to test the character of of the of the applicant or the neophyte? Ah, uh, kasi ako pratman na eh. Ah, mm. uh, uh, mas maganda na matest natin in a in a way na loyalty or yung uh, not only loyalty hmm. but yung persistent niya to become a member. Mm. Uh, kaya lang sabi nga natin dapat uh medyo, hindi pareho yung ginagawa ng iba ngayon na masyadong grabe talaga oh. actually Did kasama magkakasama tayo doon we condemn those violence physical violence okay, physical okay. but violence. Do you, but do you feel that hazing should be totally banned ha hazing by definition <laughs> kasi ngayon iniisip uh, nating hazing padel. Eh. Padel uh, lang iniisip nating yun ang ano but the at least from the definition and then uh, as defined also by the law yun nga, yung psychological testing lang or uh, putting them in an embarrassing situation i was talking to my father nga, yung at, at the time of his when we he joined the frat yung mga inuutos sa kanya yung oh, bigay mo itong flowers na to sa crush ko or tulak mo yung kotse na yan para gumalaw yung kotse na yan uh, gan ganun lang yung mga hazing yeah. no putting putting them in embarrassing That's situations what testing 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 how loyal they are to the to the brotherhood mm -hmm. uh, do you think that even those should be scrapped and talagang wala na you, you, uh, you just go through what you were mentioning er earlier, na they'll fill up a form lang and uh, they go through maybe a mental test. For me, or in total total ban of hazing, is, ano, hazing is, is that in the in the but yung physical, yung total ban ng physical, I agree with you. Mm, total ban of physical. Mm -hmm. Now in your case, do you think that hazing totally wala na wala nang wala nang psychological or physical testing to ano to join sa, a club? Sa akin, uh, sabi ko nga eh, Basta maga, yung, yung, yung talagang idea ng pagiging frat uh, member mo, nandoon eh. Mm. Andun pa rin yung. Kasi ngayon, karamihan ang sumasama sa, ano, sa fraternity. Mm. Sa totoo lang, protection. Mm. Talagang ang first and foremost ano nila is protection. Mm -mm. yung, yung academic excellence, hindi, kaya ko yan. Pero yung protection inside the campus. Mm -mm. Yun talaga. At syempre, kamukha niyan, ah, uh, So yun ba? You think that's the main motivation of uh, the fights? Uh, na yun. Uh, uh, Boyet, do you agree that mm -hmm. the main motivation of, uh, of, of mga students na they uh, enter into a frat para to protect sila? Di nowadays, sila, di sila uh, nowadays, I believe no. Hmm. Unlike before. Unlike before, oh. unlike before. Pero ngayon kasi, kaya if you're going to notice, konti rin na sumasali ng frat. Eh. Nowadays? Nowadays, hindi na rin sila kasi busy na sila lahat. Kaya nga, gumagawa kayo ng problema to adapt with the uh, times yung sa apo how how could we recruit hmm. kasi yung mga bata ngayon busy sa computer hmm. mga friends nila puro facebook yeah. di ba facebook so, has become one big frat no yeah, <laughs> facebook B B facebook well, fraternity and sorority fraternity, <laughs> yeah, malaki <laughs> naman yan malaki na sa network yeah. niyan natin so one billion so, members meron kami ginagawa ng ano na, pa paano natin sila may encourage na sumali sa atin right uh -oh. so yun ang ano namin so yung protection yung percentage very very small unlike hmm. before kami-kami, mm. Na, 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 kami, kami, hindi. Uh, oh. uh, yun talagang uh, ang, uh, tingin namin, ano, most especially dun sa mga victims na lumapit hmm. sa amin. Bakit ka sumali sa fraternity? Eh, kasi ano eh, uh, Bago pro protected kami. Oh. Tapos most especially, kamukha niyan, pag sumama ka sa ano, tinitignan nila yung mga leaders. Mm. Kasi pagka nagkakaso ko, tutulungan ako nito. Yes, oo. Oh. Di ba? Oh. Pagka nagkaroon ako ng problema, tutulungan ako. Na, so, uh by that okay lang yun kasi natural na ano ng tao yun eh pero ang sinasabi nga natin dito totally alisin natin ang physical contact kung gusto nyo, mag kayo isa na nga yung planting of trees planting uh, of uh, trees pa oh, mahirap yun dalawang daan na puno ang ipatanim <laughs> mo sa bundok diyan pagka uh, hindi lumabas uh, ang, at saka meron uh, magiging ano ngayon Meron magiging uh, Uh, resulta na kung saan yung fraternity na nagtanim ng buong bundok, oh, may, aba, edi eh, payabangan tayo o kayong apo, itong bundok na to taniman nyo o kayong uh, hmm. sigmaro. O oh. okay, itong ilog pasig na to, linisin nyo itong ano, tapos tsaka nyo tatakan ng ano hmm. nyo, now, na kami ang oh. naglinis nitong side na to. Now, given na sinabi mo yan, Martin, and I'll ask also si Uh, you think that the government should intervene uh, and really regulate the fraternities to the point hmm. that talaga, in this case, parang defining Hazing na you can only plant trees, you can uh, oh, <laughs> man, man. you can uh have 100 push-ups. You think to that point of regulation ang kailangan natin from from the government? Alam mo dapat na eh. Oh. Uh, dapat uh, ang uh, pamahalaan natin eh talagang pumasok na dito dahil kamo ang kita niyo, nangyari kay Marvin Reglos, napahiya tuloy si Secretary De Lima. Hmm. Dahil una nung uh, lumapit kami, talagang todo tulong. Yung pala, Ah uh, uh, yung oh yung, classmate yung, o, ano, ka, yung uh, sister uh, ano na ni ah, Delima yung ano yung okay. fraternity na yon. Tapos uh, una pag yung ki Andre Marcos hmm. talagang ang gobyerno. Todo-todo yung pagdating nami pagdating sa judge ng Cavite. Di, ano dinis mismo kaso, patay hmm. yung bata? Oh. Tapos overwhelming ang evidence mo sa loob ng Let's talk about that a bit. No? Uh, yun nga, uh, Boyette, yun na sinasabi ng mga tao. No? Uh, beyond the, the, the hazing and all that, nagkakaroon ng uh, loyalty to the point of uh, loyalty to the point of error. Yun nga, yun, kunyari, may, may kasalanan ng kabrad mo or one of your neophytes, for example, may, may sala. And yun nga, when, when it reaches to government, uh, uh let's say, offices or let's say, a judge, na brad mo rin, the expectation is, okay, brad ko naman yung judge, tingin ko makakalusot ako dito. Parang ganun yung nangyayari, di ba? Yung brad ko yung, let's say, yung head ng office na yan, ah, ah, sigurado I'll get a favorable decision. What can you say about that? Uh, kasi naging kultura natin eh. Kapag ka naging uh, member ka ng isang kapatira, yeah. uh, ang tulungan nito, uh -huh. hanggang sa huli. Uh -huh. So, ang nangyayari, yung sa walang iwanan. Walang iwanan pero yung sa sinasabi ni kasamang Martin kanina if you're going to totally ban the uh, uh rather uh, uh, demolish the hazing hmm. sa in uh, physical uh, rather yung ng buong hazing okay. na wala na magtanim na lang eh, same thing pa rin mangyayari all members will join for protection wala ito hmm. mas na sumali ngayon walang hmm. hazing eh hmm. Protection pa rin ang dahilan natin wow. so same thing okay so yung dahilan na uh, for protection Nandiyan ang hazing, walang hazing. Kung yun talagang dahilan nila, yun pa rin ang magiging dahilan nila. Mm -mm. Now, yung, okay, yung, do you feel that the government, yung tanong ko kay Martin, do you think that the government should really intervene uh, proactively sa mga frats to the point of they'll define what is an acceptable act of hazing? Kasi ngayon, medyo, it's a little vague, e, you know? Uh, And my next question is, does your internal regulation work? Meaning, among <coughs> Ewan ko if you talk to the other fraternity, do you talk to the uh, heads of the other fraternities to discuss issues like this uh, and to uh, to make regulations? Uh, regarding dun uh, sa uh, first question, yung hmm. uh, government government intervene. to intervene. Hmm. Uh, actually, pwede, mas maganda. Hmm. because so you're, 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 you're yung yung other fraternities have their, yung nagiging excessive na yung uh, instead to follow the law but rather violate the law. So you don't, mind. You, you don't mind. if, let's say, there's a office of the president. Under the office of the president, there's a there's a talagang commission that really uh, Oversee the, uh, yeah, oversees, oversees the oversees uh, all the fraternities audit it, and yeah. audits you and, and all that. Walang, problema sa amin walang problema, oh, eh. I don't know the, the, the other authorities, mm. you don't think it interferes with your right to uh, uh, organize? All, all right, all right. We, we need to take a short break. Uh, don't go away. When we come back, the results of our online poll on the issue. And the final words of our guests. Please stay tuned, you're watching Opposing Views. Welcome back, this is Opposing Views. I'm Rod De Pomoceno. And our guests for tonight, Chairman of the VACC, Martin Dino, and the NCR Director of the Alpha Phi Omega Fraternity, uh, Edgardo Delma. Our debate question for tonight should schools and communities uh, impose a total ban of fraternities and sororities? Now, uh, we were talking about the anti-hazing law, but, but do you think uh, since 1995, since it was issued, uh, Martin, do you think that there's been a sufficient or satisfac uh, satisfactory implementation of the law? Uh, sa, sa tingin namin, ano eh, uh, yung batas, kasi kamukha na nabanggit ko, no? 1995. Doon sa kaso ni uh, Vincent Asirio, nakulong yun eh, yung uh, mga akusado doon. Uh, actually, kung lang inabot nila yung death penalty, dapat death penalty yun, no? Pero life imprisonment, no? Doon naging effective yung batas, mm -hmm. no? Kaya lang, kasi may hirap yun. Uh, Mahirap yung mga akusado. Yung akusado kasi doon, mm -hmm. sabi ko nga, community base eh. Oo. Pero dito, magmula doon sa kaso ni, uh, una yung mga namatay, sila Denden Reyes, ah kami, naipanalo namin yung kaso ni, ano, ni Nino Kalinaw. ito yung pinatay doon sa loob ng UP, napakulong namin yung mga pumatay dito. Kaya lang yung mastermind, hindi, inamin kasi nung mga uh, bodyguard niya. Ang malungkot nga dito, pagka yung malalaking uh, tao na, yung involved. Kamukha doon, yung Kileni, imagine, mga abogado na ngayon. Alam nyo ba na walang nakulong dito kahit isa? Nag-bail sila ng tigwa 1,000 pesos. Mm -hmm. From 35 to 26, naging 19. Tapos, uh, nag-desisyon ng Supreme Court. Alam nyo kung sino, ano, uh, kaninong korte? Uh, mm -hmm. Sa ating Chief Justice ngayon, si Sereno yeah. mm -hmm. Na kung saan, hinatulan niya. From 17 years, ibinaba niya from 4 months to 4 years. Tapos ngayon at uh, from 35 naging lima na lang yung uh, na Yung hmm. apat, din dinig pa ngayon. Hmm. Kaya uh, ang uh, panawagan namin dito no. Tandaan niyo kayong mga fraternity, kayong mga prat member yung bu ka kausapin kaya niyo yung mga magulang nitong mga namatayan o kaya yung mga prospect na mga Uh, papasok sa fraternity. Kausapin yung mga magulang nila. Kasi ito naman yung gumagastos, ito yung nangangarap sa kanilang anak. Payag ba kayo na yung anak niyo papasok sa prat namin, sa hahambalusin namin ng yeah. padel? At saka, sa totoo lang, kung ang mga magulang na to ay may choice, gantihan kayo ng mga leader ng fraternity. Alam nyo ba kung anong gagawin nila sa inyo? Hampasin din kayo ng padel sa ulo. Kasi yeah. siyempre, Pinaghirapan natin alagaan ng ating anak magmula pagka-baby hanggang doon sa punta, puntahan niya hmm. na ano na bukasyon. Pagkatapos, wawa sa akin lang yung, yung dream na to, itong uh, senseless na hazing. Hmm. Eh bakit yung pinagpipilitan niyang hazing na yan, hmm. na physical? Ang sabi nga natin, pwede naman ang walang physical hazing. He Kamatayan ng no? mga productive hazing lang. Now, um, Boyat, do you do you feel that uh, in light of what happened to Julio, no? Uh, do you think that there, we should uh, reform the anti-hazing law? Do you think that it should be redefined and and and, and focus more on productive hazing? At, there's such a thing. Actually, yung existing anti-hazing law for me, ma, is ma, ano na yan, okay na yan. But the problem is, kasi sabi natin, it takes two to tango. Okay. Uh, how would the law will be implemented? Who will implement the anti-hazing law? Hmm. Of course, dapat yung school i-recognize yung fraternity, then i-monitor nila, hmm. i-regulate nila, based on sa anti-hazing law. Hmm. So, those problems with regard to yeah, yung over-excessive na physical initiation... Hmm. Hindi mo mo monitor kasi inong mm. practical ano uh, don Martin no um, for example in the case of uh, understand from Las sa lasal yata bawal yata ng mga frats di ba mm -hmm. so in this case how can how can the school uh, monitor something like this na it's it's not uh, it's not uh, under their jurisdiction eh it happened on a Saturday and uh, inya lumubos siya, they were in the condo leba um, paano what in, in practical terms no paano paano ma, ma monitor Uh, ng government yan and Ako siguro dapat uh, mag-adjust lahat. Eh. Mm -hmm. Kung halimbawa may batas na ginawa ang government, na nire-recognize nila, ito nga, merong anti-hazing law. Pag sinabi mong anti-hazing law, ibig sabihin, nire-recognize ng government ang fraternity. Mm -hmm. It is high time para dito sa ating mga paaralan, most especially itong mga uh, Catholic school. Mm -hmm. no Revisahin nyo, tignan nyo kung sino yung merong track record. Di ba, may mga PTA dyan, samahan ng mga teacher at saka ano, eh baka bigyan nyo naman ng medley club. Meron mga ganyan hmm. sa loob ng hmm. school. Eh baka naman pwede din na pag-aralan natin, kamukha niyan, pumasok na sandito, dito ang ating Department of Education. Kasi kayo na mamahala dito pero wala kayong say. Hmm. Yeah. Ibig sabihin, ang tagal-tagal na nangyayari ito, uh, pipi ang ating uh, Department of Education dito sa mga bagay na ito. Isamantalang e, ini-encourage natin nga Itong uh, kamukha niyan pagtatayo ng mga samahan. Do you think that they, the the decks for example should impose a penalty na kunyari sumali ka ng frat, expelled ka? No, siguro ang pinakamagandang gawin nila uh, i-review nila kung sino itong mga frat na talagang yung idea ng uh, fraternity na kung saan yung tang, yung uh, academic excellence tapos naman tingnan natin. Mm, yeah. At bag, okay. siguro it's high time na kamukha niyan kamukha ng sinasabi na sa apo na siguro uh, wag na tayong uh, manatili sa comfort zone, nasa kahon tayo na hindi, hindi pwede. Kung, kung halimbawa, ta, meron nga Boy Scout, eh Boy Scout, hindi ba? Uh -huh. O, paparusahan tayo, pinagmamart, uh. -huh. maliit yeah, pa tayong uh -huh. bata. Oh, oh, meron diba? din, uh, oh, oh palala ka rin ka sa kata. Pati sa, oh. sa karta. ano, diba, ROTC, tsaka yes. Citizen See, Military Training, oh. meron din gano'n, di ba? So, yun na nga, kaya na, nga, kung halimbawa nangyayari sa atin yun, elementary pa lang tayo, baka naman pwedeng gawin na. Kaya lang talaga mag-aaway tayo, Pagka merong physical contact, Alright. hindi na kami papayag na merong mm. physical contact. Lalo-lalo na ito, pagka nagsama-sama mga magulang, eh sige, pag sinaktan yung anak namin, gulpihin namin kaya kayo. <laughs> Alright, now winding down, no uh, malapit na tayo matapos. Uh, Boyat, uh, do you think overall, um, do you think good things have come out from fraternities and sororities? And do you think that the positives outweigh these negatives na yung mga namamatay sa hising? Do you, do you think so? ah uh, Yes. there are lots of uh, good things that could happen inside the fraternity. Mm -hmm. first, maybe you can, uh, yeah, for, the, for our uh, televiewers, you, can, you uh, can rattle off some of the positives that the fraternities have. Uh, first, so if you join the society. fraternity, you can uh, develop your uh, uh, what they call this self-confidence, uh, self-development. you can be trained as a leader. you can be a friend to the other, other members. Mm -hmm. and likewise, you could be of service. to the your campus community and to the nation in general mm -hmm. so yun mga positive base and you meet lots of friends mm -hmm. I uh, I guess when you you're organized and you're a group there's a lot more that you can accomplish as a group no? yes so, now Martin do you think that overall yung posit yung positives of fraternities and sororities na yung, the good things that we get out of sororities and fraternities outweigh yung mga negatives or oh. tingin mo ah, tingin mo okay ah uh, ako tingin ko ah eh. Sabi ko nga, uh, ikaw niyan. Bakit biglang nagbago no? Uh, dati, uh, ang tingin ng uh, uh, mga ako no nung college ako, pag nalaman kong apo, nako, kinakabahan na. 'yan. Hmm. Pero bakit noong time nga na nangyari doon kay card hmm. intian yung nangyari hmm. doon sa Laguna, biglang ang apo iba na ngayon ang tingin ng ano. Kasi wala nang wala nang nabalita na talagang uh, nagkaroon ng uh, na uh, namatay sa kanila dahil sabi nga ng kaibigan natin, nag-change sila ng ano. Mm. O bakit hindi gawin ng lahat ngayon right. na gano'n na rin para yeah. at least bumabalik ka doon sa talagang uh, ID idea ng, ng ano? fraternity. Mm. Kaya, ang, alam nyo, ang isa sa uh, yung advantage mo, pagpasok mo sa trabaho. Mm. Pagka halimbawa frat member ka, tanggap ka eh oh, wala. ang tataas ng pwesto nila sa gobyerno oh, okay. kaya lang sana hindi sila dun sa... sana hindi no? pa palakasan no okay, oh. problema din yun okay uh, we've reached the the tail end of our show martin uh, final words uh, to our televiewers oh, uh, final hindi, message Hindi bioma masama sumama sa mga organisasyon kamukayan uh, andiyan ng mga yung mga international rotary o kaya yung mga hmm. alliance yan ang uh, yan ang uh, uh, patutunguhan pagka, pagkatapos mo sa college eh. Kami, hindi kami naman talagang totally na iban itong mga organization na to. Pero kailangan tignan natin itong mga fraternity na to. Kung talagang sinusunod nila, yung talagang panuntunan kung bakit nagkaroon ng fraternity sa isang eskwelaan. At siguro, revisyahin din ng pamahalang ito. No? Na makialam na ang DepEd dito. Na talagang once and for all. Magsalita na sila dito kung talagang tatanggapin nila na magkaroon ng fraternity sa bawat uh, Paaralan, pero, oras kailangan dito, nakapirma lahat ng leadership na pagka kami nagkaroon ng uh, insidente na uh, may namatay dyan, liable kami. Liable yung mga elders at saka yung mga uh, uh, namumuno nitong fraternity uh, na to. Okay. all Alright. Uh, Boyet, uh, on your part, uh, do you have any final words? Ang isa lang po ang masasabi ko. Uh, yung pong pagbaban ng fraternities inside the campus and universities, ay nag-disagree po ako dyan. Nakikisama po kay kasama Martin na sumangayon din sa punto namin na hindi to Taliban. Kasi ang pagbaban po ng fraternity inside the campus, ito po ay uh, paglabag sa, at, sa kapatapatan ng isang individual na to form an organization. Ito po ay nasa ating uh, batas na we have the right to form an organization. Uh, ano lang po dito, sana po tulungan po natin ang ating mga fraternity na gawin nila, yung, especially sa pamunuan ng mga eskwela, na gawin nila ang dapat nilang gawin. Na kung talagang bawal ang hazing inside the, ano, uh, ang ating mga authority sa inside the school, para ma-implement ng batas, kailangan pong tulungan po natin ang ating gobyerno pag-implement po ng anti-hazing law. All right. All right. Thank you. And thanks to our guest, uh, Martin Dino of the VACC and Edgardo Delmo of the Apo Fraternity. Thank you very much for joining us. Now, let's feel the, the pulse of our viewers through our online poll. Our question, should schools and communities ban fraternities and sororities? Those who answered yes, it should be banned or they should be banned, 60%. And those who answered no, 40%. And that's our opposing views for tonight. Tune in again next week for another bold And engaging discussion on today's today's most relevant issues. I'm Ron DePomuseno. Good night and God bless.